Hello mga kakasina! Ako po ulit si Ate Angel ng Kasina ni Angel and for today's video, Tuturoan ko po ulit kayo ng another dessert recipe na baka hindi mo pa nagagawa or nasusubukan sa iyong kusina. Kaya't panoorin mo ang buong video dahil madali lang po ito. So sa isang kasirola, inilagay ko na po dyan yung ating half cup ng cornstarch at one-fourth cup naman po ng glutinous rice flour. So pagkocombine lang natin yan, haluin ng maigi and then kapag nahalo na po natin yan ng maigi, ilalagay lang natin yan yung ating evaporated milk or tutunawin po natin yan sa ating evaporated milk. Sa pagtunaw po ng ating cornstarch pati glutinous, dapat unti-unti lang muna yung evaporated milk. So, inilagay ko, dalawang batch yan. Kasi po yung cornstarch lalo na kapag nabasa po yan, mahirap po yung haluin eh. So, dapat batch by batch yung ilalagay ninyo na evap. Tapos, haluin natin ito ng maigi para sure tayo na wala pong namumuo or naninikit na dry ingredients dyan sa bottom ng ating pan. So, kapag nailagay na natin yung ating evaporated milk, isunod na natin yung natitira pa. So, in total po, gumamit tayo dito ng dalawang lata ng evaporated milk na meron pong tig 370 ml. So, kapag nailagay na natin yung evaporated milk, haluin ng maigi yung ating dry ingredients para po sure na natunaw. At saka natin ilalagay dito yung 1 can or 390 grams po na condensed milk. After adding ng condensed milk para maging balanse yung lasa, maglagay lang ng konting asin at konting vanilla essence. Kapag napagsama-sama na po yung mga ingredients dito sa ating kasirola, haluin ulit ng maigi bago pwede na natin buksan yung ating apoy sa ating kalan over high heat so painitin muna natin yung ating mixture kapag mainit na yung mixture tsaka natin ilalagay yung apoy sa katamtaman tapos po, continuous na natin itong ahaluin dahil mabilis na po nakakapal yung consistency ng ating cream mixture. So, abang hinahalo natin yan mga kakusina at hinihintay po natin na makuha yung ating consistency na hinahana, please don't forget to like and follow yung ating Facebook page, Kusina ni Angel. Kung meron din po kayong Instagram, pakifollow na rin ako, Kusina ni Angel. At kung gusto mong matuto pa ng iba pang mga recipes, or gusto mo rin mag-share ng mga niluluto mo everyday, pwede, pwede kang sumali sa ating Facebook group. Andiyan lang po yan sa ating Facebook page. At kung may TikTok ka na rin kakusina, follow mo na rin ako doon. Hanapin mo lang yung ate mo, Angel. At ayan naman mga kakusina, kapag naluto na po yung ating cream mixture, tinransfer ko lang to dito sa aking mga lagayan, tapos po sinet aside ko na yan. Tapos, kapag na-set aside nyo na yon, magluto lang tayo dito ng chocolate ganache. Pagsamahin lang natin yung 1 cup na all-purpose cream, painitin nyo muna yan bago ilagay yung 1 cup na chocolate chips. Tutunawin lang natin yung chocolate chips para maganda naman shape. <laughs> Ayan, tapos kapag natunaw na yung ating chocolate chips, i-transfer lang natin ito dito sa ating mga cream mixture. Kapag na-transfer na yung ating mga chocolate ganache, ilagay nyo lang to sa inyong chiller. Siguro ano, mga dalawa hanggang tatlong oras yung hinihintay ko dito. Kapag nag-firm na yan, maglagay lang tayo ng cocoa or cacao powder sa ibabaw. And then, pwede na po natin tong i-enjoy. At ayan na mga kakasina, kapag nag-set na po yung ating ginawang dessert or lumamig na po yan, it's sticky man time! At ayan na mga kakasina, tapos na naman po ang ating easy and creamy na Mala dream cake na dessert. Pero wala po yung itlog at hindi rin tayo gumamit ng cake bars. So, kung nagustuhan mo yung ating video, please like and share this video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel na Kusina ni Angel, please click subscribe button. Click mo na yung notification bell. Click all para lagi kang updated sa bawat in-upload kong mga videos. At kung isa ka din sa dessert lover, ishare mo na yung ating video. At mag-comment ka na dyan sa ating comment box section na, Hi Angel, I'm dessert lover. So yun lang mga kakasina. Thanks for watching and enjoy this video!